Hey friends, good morning and welcome to another vlog. Today is August 25. It is my brother's birthday and fiesta din doon sa amin, doon sa Pilipinas. So, ayan, medyo busy sila. Pero, hindi naman talaga doon talaga sa yung mismong bahay namin. Basta, doon sa my place namin. So, ayun, how are you all mga friendship? Kumusta kayo? How is your day? How's your Sunday? Happy Sunday to all of you. Dito tayo kasi baka makita na naman yung underwear ko dyan, no? Tapos, i-blur ko na naman. So, I just finished one client today. One client na today kasi busy pa ako. May lakad ako. I need to buy some stuff for like a makeup client next Sunday. Yan, may makeup client tayo next Sunday. And yun, kakain muna kami ni Rookie. And can you check out my hair? I did some hairspray pero parang matigas. I don't know if this is going to last longer, but we'll see. Sana mag-last siya longer. I used the same hairspray pala yung nagamit ko before pa, yung VO5 na hairspray. So, I'm planning to buy another hairspray and hair protectant na din para sa aking client this Saturday, this Sunday. Ayan, kasi may magdidibu daw. So, ayun. So, nandito na si Rookie, nag-chill siya. Oh, I forgot to turn off the light. You can see me in 3, 2, 1. Oh, kita pa rin pala. So, ayun. Medyo hyper tayo. Ayan. So, are we going na? Or you will chill na? Kasi it's already 12. Mag-1 o'clock na. Basig daghag tao dito, no? 12? Sa J4? So, aalis na kami guys and I will see you later. Babu! So, we're back to the car scene. We're back to the car scene, bro. So, ayan. My God. Anong oras na ba? It's almost 1 and timing lang din. Chodo lang din yung time na mag-lunch kasi usually this is the time na nag-lunch ako. Pero sa work, yung lunch namin is 11:45. Ayan. So, medyo maaga kami nagla-lunch pag may work. Okay lang din. Okay lang din. Oh my God, this is like a roller coaster, oy. Pagtarong sa dila, oy. So, malapit na kami sa Joyful, guys. Ano ba yung kakainin ko? Hindi ko alam kung ano yung aking kakainin for this day. Nani sure? Skibi na may. Skibi じゃない。なんで? Nani sure? Maru? Maru. Nani ga maru? Ayan. Magdinihonggo na tayo kasi diba nasa Japan na tayo. Oh my God, I'm getting confused na guys kasi iniisip ko I need to speak in Tagalog and sometimes I speak in English and Bisaya. Now, may nadagdag na, nihonggo na naman, no? Kasi yan, magiging magulo na talaga yung yan o, iniisip ko naman, kutuba na yung gusto kong sabihin. Yung, ano ba, sasabihin ko. Oh God, guys, please naman. Pasensya na kayo. I hope you understand sa mga pinagsasabi ko. So, andito na. Naghahanap kami ng parking. And I'm gonna see you all later. Hi, guys! Hi, Rocky. O, tanahang pa myself. So, we're here already sa, ayan, nakikita no, sa Joyful yung laging kinakainan namin ni Rookie kasi malapit lang sa amin, di ba? And then, mura lang din siya. So, right now, I am having my coffee, of course, kasi hindi pa ako nakapag-coffee. Since this morning, hindi ako uminom lang ako ng hot water para sa digestion turbaness. Di ba para TMI sa ating pagpupupi. Mabilis lang tayo makapag-rupi. So, we are just waiting for our foodie. And guess what? Kung anong
Kinuha ko ng foodie ngayon, guys. Do I look tired? Oh my God. My eyes look so puffy, bro. Yan. Kasi, no, 12 na, no? 12 na tayo natulog kahapon. Oh. Medyo, kasi nag-watch kami ng movie. Maganda, no? Yung The Intruder. Oo. Maganda din siya. Hindi masyadong yung mga artista, pero maganda din siya. So, we are just going to wait for our food with my lover. Wake up, siya. Sige na, guys. Bye. See you later. So, having the same stuff again. Stamina botadon. Ayan, may itlog. I'm not gonna eat the egg kasi ayoko. Yak-yak. Ayan. Tapos, eto. Yes, tofu and radish. Ayan. Tapos, may sabaw pa rin. And then, salad. So, kain tayo! Oh my gosh, this is new innovation. Guess what, guys? Diba? Is this a boy or a girl? Tapos, eto yung, nandito pala kami sa napkin. Ito yun, no? Panglaki. Ha? Panglalaki? For men Oo nga, oo. Ini for men ni siya, for men. For men. Nagnanapkin na pala yung mga lalaki ngayon. Hello friends, we're home and ayan, nakapag-prepare na ako ng aking baon for tomorrow and hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi kailan ba yung last? Yung kumain kami, yun pala yun. So, hindi na ako nakapag-vlog kasi nagmamadali na kami. And then, we just stopped by kasi nag-grocery pa kami para sa this week. And then, also stopped by doon sa 100 yen store na kasi kailangan ko nang malalagyan sa aking, makeup brushes. Kasi pag na ako. Ayan, so, eto lang yung nakita ko. Gusto ko sana yung parang, anong tawag yung flower pot, pero ito lang yung nakita ko, kaya ito na lang, dalawa para sa big and small brushes. And then bumili din ako ng ito para lagyan ng aking alcohol, tapos yung lalagyan din ng what's that called, anong tawag yan, what's that, baonan, yeah. Muntik ko nang makalimutan, guys, yung lalagyan ng baonan. And then we also went to Daiso. Bumili ako nito. Kasi, ano ba? I'm gonna show you quickly na lang. Ito nga kasi lalagyan ko ng aking mga toiletries. Ayan. And then I also got itong mga ano yan? Cotton pads. Cotton pads. And then ito. Kasi wala pa akong makeup bag nadalhin, so medyo parang travel bag yung gagamitin ko. So ito na lang yung binili ko para ma-separate ko yung mga tawag niyan, yung mga kunyari powder, tapos mga eyeshadow, tapos lipstick, ganyan, mga ganyan, ma-separate ko. And then I also got ito yung lint roller pang carpet. Ayan, so, I think tatlong ganito yung binili ko. Ayan. Tapos, yung makeup cotton buds para sa makeup na cotton buds. Ito, yung pointy na tip. And then, hanger para sa mga pants. And then, ito din, lalagyan ng brushes kasi I think kulang yung lalagyan ng brushes ko. Ginamit ko kasi yung isa. So, eto, bumili din ako nito. And then, I also got this one para sa aking, toothbrushes. Ayan. Toothbrushes talaga. Marami ba? And then, bumili na din ako ng isang ganito kasi last time meron akong customer. May kasama siya. Tapos, tatlo sila. Tapos, nakulangan ako ng clipper. And then, wet tissue. Yan. Para sa aking makeup galore. Tapos, ito, bumili si Ruki ng ano ba to? Caramel. Chrome. Ano ba yan? Parang walnut pala yan. And then, I also got this one, yung eyebrow shaver or razor. Kasi, naiwan ko hindi ako nakabili ng razor sa Pilipinas. Sana maganda to.
Hopefully. Kasi ayoko ng dull na razor para sa eyebrows. And then I also got a tweezer para sa pilik mata. And then etong tablecloth na transparent. Kasi gagamitin ko to pang ano, pag nag-haircut ako, ayan, sa aming ito carpet, 'di ba? Mahirap siya tanggalin yung buhok pag sa ganitong carpet. Tapos dalawang yan. And then, battery. Yan. Yan lang yung nakuha namin sa Daiso today. So friends, I'm just going to prepare my things for tomorrow. Kasi, Monday na naman. So, it's time for dinner. Nauna na si Ruking kumain kasi others siya. So, ito yung aking foodie for tonight. Sabi niya while he's doing something, kumakain na pala siya. Tapos ako nag-prepare pa ng aking baon bukas. Hindi pa pala ako nakukuha ng pork. Ayan, ayoko mag-chopsticks. Ayoko mag-chopsticks daw. Chopsticks. Magpo-fork ako. Ayan, I feel so tired. I wanna sleep early tonight. Pero pagkatapos kong mag-dinner, konti lang naman, magpa-plancha ako ng aming mga uniform. Kaya ate, sabi na ate, uniform. So, ito yung dinner natin. Here's our dinner for tonight. Ewan ko kung anong pangalan nito, sweet. Suba, unsa ni sweet? Kabalo ka? Unsay pangalan ani? Basta, ito yung pangalan niya, udong sauce. I-Google Translate nyo na lang. Ayan. Masarap to. As in, promise. Tapos, may kape din tayo for life. Kain tayo, guys. Haggard face na. I'm so tired. It's already 8:30 and I'm just going to I'm not talking to you. Magsasampay na muna ako ng mga labahin kasi hindi ba ako makita. Yan. Weird. Magsasampay muna ako ng labahin and then I'm gonna wash my face and then go to bed. Okay guys, ito pala yung gamit namin na sabon now. Boldo. Kasi hindi ko makita yung Ariel the last time. And then, ito na yung pag natapos yan, ito, Ariel. And then, the fabric conditioner that we're using is the Swan from Sofran Aroma Rich. Ayan, ito, Juliet na flavor. Ayan, basta ito yung favorite ko. I don't know if napakita ko na ba to, but ayan. Tapos, may bleach din tayo. So, I think I'm gonna call it a night because I'm so tired. It's almost 9. And sunod-sunod na maaga akong gumigising every single day. Yeah. And sana bukas 5 o'clock lang ako sa work kasi I wanted to edit my video. Ayan, hopefully 5 o'clock lang ako bukas. So I hope you have a wonderful day and a great day as always, and always remember to be nice, be kind, and keep that smile, and I will see you on my next video. Uyasumi!